Madilim na madilim. Wala tayong ano. Wala tayong ang tawag dito. Wala tayong ads muna ngayon ha. Hindi ko makakapag-ads kasi hindi ko ma-edit. Kumusta kayong lahat? Kumusta po? Magandang hapon. Kulang na lang tayo ng $3 na lang. $3 na lang. $3 na lang. Wala pa akong viewers. Wala pa akong viewers. YouTube. Magkitay lang ako ng ilang minutong viewers natin. Grabe. Wala talagang taong pumasok. Ayan, may meron ng isa. Shout out sa 1 million viewers kung sino ka man. Thank you. Kumusta? Kumusta? 1 million. Diyos ko. Kumusta po? 1 million, 3 million viewers. Kumusta? Kulang na ako ng $3 na lang. $3 na lang. Nawala pa ang viewers natin. Sino kaya yon? Shout out sa 3 million viewers. Ay, ko. Haha. Hirap talaga. Magparami ng viewers dito.